Yung laban ng Selangor Red Giants at Team Liquid Philippines ay isang halimbawa paano pinakita ng bawat teams yung winning condition ng lineup nila. And Game 3 proves paano nag-gets ng SRG yung draft ng TLPH at paano nila tinake advantage yung kahinaan at pagkakamali ng TLPH sa game na yun. Though may times na pwede baliktarin ito ng Cavalry, pero pinakita ng SRG yung kalakasan ng kanilang team composition kung na-execute ng tama. Kaya panoorin mo ito hanggang sa huli para may pakita ko sa iyo yung tatlong bagay paano dinurog ng SRG ang TLPH kasama yung mga critical mistakes and missed adjustments na napansin ko. Number 1, early game advantage. If there's one thing bakit malakas ang TLPH sa mga objectives like Turtle is sinisigurado nila na sa kanila yung kalamangan sa early game. Pero dito, pinakita ng SRG paano i-dismantle yung early game strength ng Team Liquid Philippines at magsisimula yun sa pagbugbog nila sa mid lane ng TLPH. Which may kita mo rito yung poke ni Yunes kay JP and yung box off ni Stormy kay Sanji. Dahil dito, magkakaroon ng delays in terms of clearing speed and rotation na malaking kawalan sa TLPH lalo't kailangan nilang alalayan yung Granger, especially with the nerfs. At yung pressure sa mid lane will give opportunity para sa assassin ng SRG to go for a potential kill. Sobrang dugan yan kapag TLPH ka kasi hindi mo magawa yung aggressive playstyle na madalas nilang ginagawa. Dahil doon, ma-force sila na maging maingat at passive, causing delays, especially kapag turtle team fight. And once by opportunity, nag-attempt si Kais to go for a pick-off. Though hindi niya napatay, pero malaking espasyo yan kasi it will buy SRG time para sila yung unang mga kapwesto sa Turtle. One of the reasons bakit halimaw ang TLPH sa Turtle is minimake sure nila na sila yung unang pwesto sa Turtle. But with the zone and muntik na pitas, space yun para sa SRG para sila yung mauna sa objectives. And with the double fighter setup ng SRG, doble dilubi yan kasi lalong hindi sila makaka-contest sa objective kahit lance ka pa na kaya mag-dash kasi kakainin mo yung either zone ng Hilda or ulti and damage ng Uranus. Kaya it's been a while since nakita mo ang TLPH na wala silang magawa para maka-contest sa turtle objective. Number 2, abusing mobility. Kung meron mang naging strength ang SRG in this game 3 na inabuso nila is yung bilis in every aspect. Rotation, dodge mechanics, and pick-offs. May kita mo rito yung super cut lane ng Uranus sa Alice and walang magagawa ang TLPH dyan kasi wala pa silang pang shred sa HP ng hero na ito. Mapapansin mo rin yung bilis in terms of pag-poke ng CC sa Granger. Pero yung pinaka-highlight dito is yung immediate control ng SRG sa mid lane para hindi makaporma ng maayos yung TLPH. Dahil unang nag-cut lane si Cram, siya unang makaka-rotate sa mid lane to deal the pokes and zone na kailangan. And mapapansin mo yung target lock nila sa Pharsa which muntik uli siya ma-pick off. At hindi sila titigil doon. Itutuloy lang ni Cram yung zone ensuring kapag turtle team fight sa kanila yung kalamangan. And those events ay siguro naging factor para hindi mapansin ng TLPH kahit may vision sila na pababa yung Hilda at makakasalubong niya si Oheb. Yung nagpalala ng sitwasyon na ito is sumunod yung Uranus kung nasaan yung lads. And together with Innocent, it was a sandwich play to take down the Granger. Diba? Naka-expanding reverse pa sila so dobling bilis yan in terms of mobility. Another example, in this team fight, dito may kita na kahit may mapitas yung TLPH, yung mobility ng SRG, yung mangingibabaw. So, mapapatay ng TLPH yung isang makuna, si Cram. Isipin natin na open na ito kasi 4v5 na. But the mobility is too much, especially kung Hylos ka na walang dash. Diyos mio, spammers ka ng first kill sa Eve. Tapos dagdag mo pa paano babaliwin ng Hayabusa yung mga damage dealers ng TLPH. Poke sa lance, tapos dodge sa first kill ni Sanji, dash palayo, then balik uli for the kill. Sabay fade away, and I'm out. Tapos bahala na yung mga bruskong heroes ng SRG na may damage to finish the job. Mapapakamot ka na lang sa ulo because the mobility is too much. Pero kung merong mang naging sakit sa ulo sa TLPH is yung number 3 na ginawa ng Selangor Red Giants, and that's abusing the hybrid capabilities. Isa sa winning condition ng two-fighter setup is self-sustain, which is dapat mas mataas yung sustain mo kaysa sa damage ng kalaban. But what if kumuha ka ng heroes na not only makunat pero may damage na hindi lang makate pero makde? And I believe yan yung nagpahirap sa buhay ng TLPH with this game. Dahil sa combination ng Uranus and CC, you're looking at heroes na hindi lang makunat pero masakit bumitaw ng damage.
In this scenario, dito mo makikita paano tutunawin ng CC yung pinakamakunat sa side ng TLPH. So zone ni Yumes at isang ulti plus first skill ng CC, ladies and gentlemen, not only kakainin ni Innocent yung damage ng Farsa, pero ginawa niyang papel yung Hylos. Yan na guys yung pinakamakunat sa TLPH pero tinunaw lang ng isang hero. Pero ito talaga yung magpapasabi sa akin na inabuso ng SRG yung hybrid capabilities ng draft nila. So makikita natin na mahuhuli ng TLPH si Innocent and mapipitas nila ito. But at what cost? Positioning ni Oheb, and dito tinake advantage ng SRG yung offense and defense nila para puruhan yung Granger. So kaya may damage ka, pero kung may kunat and damage yung kalaban, bawi ka na lang uli next game. So aking analysis, bakit fourth siya? Kasi umabot ng game 3, but it was the brilliance and uniqueness ng draft ng SRG yung nagpapanalo sa kanila sa game na ito. Because of this, baka mapapaisip ka kung viable pa ba si Granger or dapat nag-carry na lang sila para at least kaya nilang tunawin itong mga makunat na ito. But still, the better team won and i-review sigurado ito ng Cavalry paano sila makakabawi. Speaking of review, check mo itong video na ito kung saan nabigay ako ng small insight paano inaral at ginawa ng paraan ng TLPH at Bread ang Yudo Red Giants na ito yung same players sa SRG ngayon. Check mo pag di ko kayo nakita. Comment your thoughts below. Tingnan natin yung mga yan. Thank you. Oma please. Let's go.